Samantala, Idol, TMC Pangasinan nagsagawa po ng fun run kahapon para sa Cardiopulmonary Awareness Month. Para sa detalye, kasama natin Idol Neil Muyano. 104.7 IFM. Report! Bilang pagsuporta sa Cardiopulmonary Awareness Month ay sinagawa ng The Medical City o TMC Pangasinan ang kanilang kauna-unang community fund run na pinamagatang Run for Every Bit kahapon, ika-31 ng Agosto 2025 sa kahabaan ng New Venecia Road, Lucao, Dagupan City. Mula sa iba't ibang sektor ng komunidad ang nakiisa sa layuning itaguyod ang kahalaga ng kalusugan sa pangangatawan. Masaya po, nakakapagod. Pero yung naibibigay naman po sa atin dito is magandang pangangatawan naman po. So lahat-lahat po, maganda po yung event na ito. Ayon sa pamunuan ng TMC Pangasinan, ang Fun Run ay bahagi ng kanilang kampanya upang palaganapin ang kaalaman ng publiko hinggil sa mga sakit sa puso at pagga at hikayatin ng publiko na mamuhay ng mas malusog sa pamamagitan ng regular na ehersisyo at tamang lifestyle. This is actually part of our thrust in promoting cardiovascular wellness for the community, no? Not just for Dagupan, and our participants come from all over. So, cardiovascular wellness, yung pag-run kasi, kailangan tuloy-tuloy continuous. You can't just do it once. No? So, we're very happy na maraming sumali. May mga beginners, meron mga tumatakbo na talaga, but siguro for the beginners, no, if you pick it up as a habit, as a sport, yung malaking bagay. And we want everybody to be aware that running helps us improve our health. Dagdag pa ni President at CEO ng The Medical City Pangasinan, Dr. Juan Antonio Maximiano R. Iscano, bukod sa pag-oorganisa ng nasabing Community Fun Run, iba't ibang programang pagkalusugan naman ang inihanda ng TMC Pangasinan para sa komunidad. This one, yung activity namin for the community, I think this is the first time we did this. And with the success, we're going to do this again for sure. But all our other activities, we have the bi-monthly lay forum. So, kung hindi ka makakapunta sa hospital para makinig dun sa lectures ng mga doctors namin, you can watch online. And even yung mga, kasi naka-FB Live kami. Lubos namang nagpapasalamat ang The Medical City Pangasinan sa mga nakilahok at sumuporta sa nasabing aktibidad at patuloy ang kanilang pag-anyaya sa mas marami pang miyembro ng komunidad na makilahok sa mga susunod nilang health and wellness activities para sa mas malusog na kinabukasan. Kasama mo muna rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.